Mga snack ta mga bay. Uy. Ketchup po. Snack na kay gutom na mga pag kayo. Muning atong snack mga bay. Kasi na kay daan eh. Oh. Buwa sa lubi. Ini. Muna siyang buwa sa lubi. Muning atong snack karon. Di ba? Dako kayo. Mura po ni sa paan. Tawa. Muna siya. Dini ni siya gikan din eh. Diha. Tapos di ni mo nga atong init nga kape. Aha. Init nga kape mga bay. Okay. Lamias ng isda ko eh. Buwa. Lamias kayo. Buwa ay sarbe. Buwa. Atong gitusok sa ketchup para lami kayo. Hindi pa mga bay. Ano yung doon? Kaya para busog yun. Yung nasa anong kape. Agoy inita. Sabi kayo eh. Tapos nga hangang. Hang niya itong chap. Ato ning tilukong yun. Diba? Aha!